Ngayong araw nga ay magluluto tayo ng buridibod or inabraw na himbabaw or alukon. Ito ang all-time favorite ng mga Ilocano. Sa mga hindi po nakakaalam, ito po ay gulay. Para siyang puno, malaking puno na namumulaklak ng pahaba. Maliban dyan ay lalagyan natin siya ng laman ng gabi at saka bataw. Maliban dyan ay lalagyan din natin siya ng piniritong dalagang bukid. Kaya samahan nyo ko mga idol. Apo, nagimas dati kakapsat. Agtilmo-tilmon kayo mo na. Apo, nagimas kakapsat niya. Kaya manood kayo guys. Una nga nito ay magpakulo muna tayo ng 1 kalahating baso ng tubig. At dyan natin pakukuluan muna yung ating bagoong ginamos. Pero bago yan ay magprito muna tayo syempre ng dalagang bukid. Ayan. At maghanda na rin tayo ng ating sangkap. Ano ba yung mga sangkap? Syempre, magpitpit tayo dito ng bawang. Apo, una yun. Pitpitin nyo mga kastani, nagmayat kakapsatan niya, tagluto dito dalikan. Siyempre, buhay probinsya, ganito, masarap. Ilagay nyo na yung bawang dun sa tubig. Habang papakuluan nyo yung tubig, magprito na kayo siyempre ng dalagang bukid. Ayan, tignan nyo naman, talagang tumatals. Sariwang-sariwa po ang ating isda. Galing po yan sa palengke ng Bambang, Nueva Vizcaya. Shoutout nga po pala yung mga nagtitinda dyan sa Bambang Public Market. Ayan, kapag kakumulo na ang ating kaserola, ilagay nyo na siyempre yung ating bagoong isda. Huwag nyo masyadong madami, no? Timplahin nyo lang para hindi masyadong maalat. At siyempre, kapag kakulo nyan, after 30 seconds lang, ilagay mo na, unahin mo na yung laman ng gabi. Ayan, palambutin mo na yan hanggang sa maglapot-lapot siya. Ayan, pag mas malapot, mas masarap. mga malalakas lang ang nakakaalam nung malalapot na yan. At syempre guys, pisatin nyo yan para maglalong lumapot mga kakabsat. Nakakatakam, ang bango po ng bagoong natin, no? Galing po Pangasinan yan. At syempre, palambutin na rin natin yung ating parda o kaya yung ating bataw. At kapag lumapot na at lumambot konti yung ating bataw, pwede nyo nang ilagay yung bulaklak ng alukon o kaya himbabaw. Ayan. Saglit lang pong maluto ito. Mga 1 to 2 minutes. Malambot na po ito ng ating alukon. Ayan, tignan nyo naman, malapot-lapot. Huwag namang sobrang lapot guys, baka matuyuan guys. Kaya pwede nyo namang timplahin na kung gaano kadami yung sabaw na gusto ninyo. Ayan, tignan nyo naman. At syempre mapapalunok ka na lang dito, pwede na, ulam na ito. Pero kung mas masarap pa, yung kalahati ng ating pinirito na dalagang bukid ay isasagpaw natin ito, ihalo. At maliban dyan, may panghibagas pa tayong papaya. Sariwang-sariwa na papaya po yan. Ayan, at ating nga tikman ang ating himbabaw, ating inabraw or kaya buridibod na himbabaw or alukon. Ayan, ang bango, ang sarap. Talagang mapapalunok ka mga boss idol. Hindi lang pampulutan ito, pwede nyo ring pampulutan. Dito po sa probinsya, pinupulutan po namin ang mga gulay-gulay. Ayan, tignan mo naman, healthy living na umiinom ng alak. Meron bang ganun? Okay, so sa mga baguhan dyan, di pa nakapag-follow, mag-follow po kayo sa ating Facebook page. Alright, bye-bye you.